Dahil sa ganoong agam-agam ni Leonor, nag-isip siya ng eksaktong araw kung kailan niya papandayin ang punyal. Sa kasagsagan naman ng kanyang paghahanda, humanap siya ng isang pribadong lugar na tanging siya lamang ang nakakaalam. Ilang buwan niya rin yung pinagpuyatan, kaya nung mabuo na niya ito, nagdesisyon na siyang lumipat sa lugar na yon. Formal at may pagrespeto ang kanyang pagpapaalam sa kanyang mga magulang, kaya naman hindi ito naging hadlang sa kanyang nais mangyari sa buhay. Bago rin siya umalis sa kanila, kabilin-bilinan ng tatay niya na kung sakali mang mahirapan siya sa pagbubukod, palaging bukas ang kanilang tahanan para sa kanya. Dagdag pa nito na, tuwing may panahon, bibisita sila sa tahanan nito nang sa gayoy malaman nila ang kasalukuyan nitong sitwasyon. Nang marinig naman ni Leonor ang tungkol dito, agad naman niyang inilahad sa kanyang ama ang lokasyon ng kanyang tahanan. Ito lang din ang binahagian niya ng eksaktong daan patungo roon, nang sa gayoy masigurong wala roong makakapunta nang hindi ito kasama. Ang pahintulot niya kasing ibinigay sa tatay niya ay isang espesyal na kasunduan sa pagitan nilang dalawa. Mariin din niyang inilahad na kahit ilang beses nang nakapunta ang mga isinama nito sa kanyang tahanan, hindi pa rin nila ito matatagpuan kahit subukan nila yung balikan. Ang tanging paraan lang para makapunta doon ng hindi naliligaw ay sa pamamagitan ng kanyang ama. Dahil sa kanyang sinabi, hindi naman tumutol ang tatay niya sa kanyang sinabi. Naniniwala kasi ito, malalim na rin ang tangang aral ng anak niya dahil sa tagal ng pagsama nito sa ermitanyong minsang kumupkup dito. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, agad naman siyang umalis, bit-bit ang kanyang mga gamit. Yung iba niyang mga kagamitan, isinakay na niya sa kabayo upang hindi siya mahirapan. Sa kanyang paglalakad patungong bundok, marami siyang mga kakilalang nakasalubong. Karamihan sa mga ito nagtataka kung saan siya pupunta, subalit minarapat niyang wag na yung pagtuunan ng pansin. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nadaanan na rin niya ang guhong simbahan ng Kagsawa, kaya minabuti naman niya roong tumigil pansamantala. Habang pinagmamasdan niya ito, hindi niya maipagkakaila ang dami ng mga kaluluwang nakatayo papaikot dito. Inaasahan naman niyang gano'n ang pangyayari, lalo pat maraming namatay sa lugar na yon, buhat sa pagputok ng bulkan. Pagpatak naman ng takip silim noong araw, tsaka pa lamang siya umusad patungo sa kubong kanyang ginawa. Ilang milya din ang layo nito sa kanilang sakahan, kaya inaasahan niyang walang maliligaw doon ng basta-basta. Pagdating naman niya sa pinakabukana ng maliit na kakahuyan, agad naman niya itong pinasok at sa dulo nito, na may mga puno ng nyog, naroon ang kanyang maliit na kubo at malapad na bakuran. Tahimik sa lugar na yon at nasisiguro rin niyang siya lamang ang naroon. Pagpasok naman niya sa kanyang pamamahay, sinipat niya ng bahagya ang dugtong ng kanyang kubo na nakatalaga para sa pagpapanday. Habang pinagmamasdan niya ito, di naman niya maiwasang mapangiti, gawa ng sa isip-isip niya, hindi yun ang buhay na inaasahan niya. Gayunpaman sa kabila nito, natutuwa pa rin siya kahit papaano sa kadahilan ng mas napabuti siya kumpara sa kanyang mga kapatid na kasalukuyang nakatali sa pamumuhay ng makamundong batas ng tao. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo madilim na sa lugar na yon, agad naman siyang pumasok para magsindi ng kandila. Inilagay na rin niya sa gitna ng sala ang kanyang mga sandata, kasama ng paglagay niya sa altar ng kanyang mga mutya at agimat. Gabi lang kinakalas ni Leonor ang mga bagay na yon, gawa ng kapag wala ito sa kanyang katawan,
Pakiramdam niya wala siyang saplot. Sa paglalim naman ng gabi, minabuti naman niyang lumabas para tingnan ng mga engkantado na kasalukuyang nagbabantay sa kanyang kubo. Pagsilay naman niya sa mga ito, inabisuhan niya yung ibabalik na niya ito sa kanyang katawan upang mas maprotektahan siya nito sa abot ng kanilang kakayahan. Di naman tumutol noon ang mga nilalang. Gawa ng mas pipiliin nilang sumapi sa katawan ng isang buhay kumpara sa labi ng mga taong matagal nang namayapa. Pagpatak naman ng sumunod na araw, hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, kasalukuyan ang nagpapanday itong si Leonor ng mga agimat na ibinigay sa kanya ni Ermetanyong Rubyo. Habang nagpapahinga kasi noong gabi ang kanyang katawang lupa, pinilit niya itong kausapin kung papaano makakalas sa kanyang mga agimat ang mga bertud nito doong ibinaon na nasa panig ng kaliwa. Siyempre dahil sa kontrolado naman ni Leonor ang bilangguan nito, walang nagawa ang nilalang kundi ang umamin. Binigyan din siya nito ng sapat na karunungan, dahilan para mas lumawak pa ang kanyang mga nalalaman ukol sa 200 tagapagmasid na kasalukuyang nakabilanggo sa kailaliman. Sa paglipas pa ng mga araw, napakalayo na ni Leonor sa dati niyang pag-uugali. Pakiramdam niya noon napakatanda na niya, buhat sa mga karunungan at kasaysayang nalaman niya. Habang tumatagal din ang pananatili ng Ermetanyo sa kanyang katawan, mas lalo niya itong napapasunod sa lahat ng kanyang pagnanais. Dahan-dahan na rin kasing nawawalan ng lakas ng loob ang nilalang dahil sa kanyang pagpaparusa sa tuwing sila'y nagkikita. Nga pala, para magkaroon kayo ng konting ideya ukol sa kinaroroonan ng Ermetanyo, nasa loob ito ng wisyo ni Leonor na malapit sa puso. Sa tulong ng tangan niyang karunungan, nakagawa siya roon ng dimensyon na para lamang sa kanya at sa kanyang bilanggo. Kumbaga, yon ang pinakamundo ng kanyang wisyo. Sa lugar na yon lahat pwedeng magbago. Klima, mga lupain, kabundukan, at mga lugar na pumapalibot dito. Kayang-kaya din niyang hawiin ang bilangguan ng Ermetanyo na halos ilang metro lang ang lawak. Kahit maraming tanikala na ang nakapulupot sa katawan nito, may mga matitibay pa ring bakal ang kumukulong dito upang masiguro ang pagkakahiwalay nito sa mundong pagmamay-ari niya. Sa oras kasi na makawala ang Ermetanyong yon, maaari nitong maagaw ang kanyang wisyo. Hindi magiging maganda ang kahihinatnan nito sa kadahilan ng kapag nagwagi yung talunin siya, ito na ang magmamay-ari sa katawang lupa niya. Bagaman masasabing isang malaking sugal ang kanyang ginawa, naniniwala si Leonor na wala na siya noong mapagpipilian. Bukod kasi sa karunungang taglay ng Ermetanyo, hinahangad niya rin ang kaalamang daladala nito. Dahil sa ganun niyang hangarin, nagdesisyon siyang ikulong ito sa kanyang sariling wisyo. Di naman niya pinagsisihan ng bagay na yon, lalo pat nakokontrol na rin niya ito. Sa pagsapit naman ng itinakdang gabi ng kanyang pagpapanday, nakahanda na ang lahat ng kailangang materyales ni Leonor. Ang 3 niyang katulong noon, naging abala na rin sa pagsusunog ng mga kahoy sa pugon upang mapabaga ito ng husto. Hindi naglaon, pagpatak naman ng hating gabi, kasalukuyan ng tinutunaw ni Leonor ang espada ng Ermetanyo kasama ng iilan pang mutyang pagmamay-ari niya. Ayon sa kanya, hindi kayang wasakin ng ordinaryong apoy ang sandatang yon, ngunit sa pamamagitan ng tamang proseso at mga ritual na may kinalaman sa pag-aalay ng mutya, magiging posible ito. Pagtatapat pa niya na, ilang araw din niyang pinagbaga ang pugo na yon upang malusaw ang mga mutyang inialay niya. Sumatotal, nasa humigit 15 mutya ang nawasak para lamang matunaw ang bakal na bumubuo sa espadang yun.
Nang maging likido na ito, gamit ang isang hulmahan kung saan naroon ang punyal, ibinuhos yun doon ni Leonor. Pagpatak ng 3:00 ng madaling araw, inilubog na niya yun sa tubig, dahilan para tumambad sa kanya ang isang kakaibang sundang. Wala pang ukit ang sundang na yun. Pero nung pinatalim at hinubog na niya ito, nilagyan niya yun ng mga simbolo na siya namang nabanggit sa kanya ng ermitanyo. Ginawa niya rin yun ng lagayan na gawa sa matibay na tipak ng kahoy ng nara. Kasama rin ito ang tali ng punyal na nakadugtong sa hawakan. Sa loob ng taling yun, nagtatago ang isang hibla ng buhok ng tikbalang upang mapagtibay pa ng husto ang nasabing tali. Hindi pangkaraniwang tali ang ginamit dito. Gawa ng kapag ordinaryong kanyang ginamit, di yun naabutan ng isang araw nang hindi natutunaw. Rurupok din ang bawat parte nito dahil sa hibla ng buhok ng tikbalang. Iisang baging lang din ang maaari niya roong gamitin at yun ay walang iba kundi yung baging na tinatawag niyang ignik. Madalas itong ginagamit sa mga bakod ng pananim, kaya garantisado talagang matibay ito. Yun lang din ang may kakayahang labanan ng puwersa ng hibla ng buhok ng tikbalang, kaya yun lang talaga ang pinakamainam gamitin. Matapos naman niya itong magawa, agad naman niyang napansin ang tila bang kakaibang wangis ng sundang. Paglalarawan ni Leonor sa sundang na yon, may dalawa itong patusok sa dulo, tapos medyo paalo ng hugis nito. Gawa rin sa kamagong ang hawakan, kaya siguradong matibay. Dagdag pa niya, ibang-iba yon sa mga pangkaraniwang sundang dahil sa mga simbolong nakaukit sa gitna ng mga talim nito. Mag-aapat na dangaw rin ang haba ng sundang na yon, kaya madali niya itong naitatago sa kanyang bewang. Matapos naman niya itong malikha, 3 buwan niya itong pinasikatan ng liwanag ng buwan. Habang nasa proseso siya ng paglilinis nito, naging abala naman siya sa paglilipat sa katawan niya ng espiritu ng 3 engkanto. Hindi naman naging madali ang proseso. Ipinagpasalamat naman ni Leonor kahit papaano, gawa ng naging matagumpay siya sa lahat ng kanyang plano. Matapos naman ang mga kaganapang yan, doon na niya matyagang hinintay ang pagtatapos ng paglilinis niya sa bago niyang sandata. Habang tahimik naman siyang namumuhay, nagdesisyon siyang ilibing sa isang tagong talon ang 3 labi ng mga binatilyong naaagnas na. Ang mga agimat namang ginamit para buhayin ang mga katawan nito kahit patay na, itinago niya sa ilalim ng kanyang kubo. Bagaman alam niyang sa kaliwa ang gamit na yon, hindi niya pinahintulutang mawasak ito. Ang iniisip niya kasi, ang mga posibilidad na maaari niyang paggamitan sa gamit. Buwan pa ang dumaan, payapa ang bawat araw ni Leonor sa lugar. Dala na rin ang paglipas ng panahon, unti-unti na niyang nakakalimutan ang tungkol sa 9 na opisyalis na ermitanyong Rubyo. Kahit papaano, di naman niya inisip ang mga ito. Gawa ng alam niya sa kanyang sarili na nakatira yon sa mga malalayong lupain ng Bicol. Isang gabi, habang umiinom ng tuba itong si Leonor, narinig niya ang pagtawag ng ermitanyo sa kanya. Maya-maya pa, pagramdam naman niyang may matinding kailangan ito sa kanya, hindi na rin siya nagdalawang isip na puntahan ito sa parte ng kanyang wisyo kung saan niya yun itinago. Pagdating naman niya sa lugar na yon, nadatna naman niya itong nakaluhod habang nakaangat ang 2 nitong kamay. Nagkalat din sa paligid nito ang iba't ibang uri ng sandata na nakatarak sa lupa. Pagharap naman niya sa matanda, dahan-dahan naman niyang iniangat ang ulo nito, sabay wika rito ng, "Siguraduhin mo lang na importante ang sasabihin mo.
Alam mo naman siguro ang ugali ko. Sa lahat ng ayoko, yung iniistorbo ko sa araw ng aking pagsasaya. Anong kailangan mo? Magsalita ka na. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, pilit naman yung tumitig sa kanya habang sumusuka ng dugo. Pagtitigan nilang dalawa, walang pagdadalawang isip naman yung sumagot sa kanya ng, Masyado ka nang nasasanay sa ganitong buhay, Leonor. Bakit hindi ka lumuwas sa mga baryo-baryo? Ipakilala sa bawat sangay ng mga antingero kung sino ka. Sa pamamagitan nun, hindi mo na kailangang magtago rito. Magkakaroon ka ng mga tauhan na siya namang maninilbihan para matupad ang mga hangarin mo. Hindi naman ako nangingialam sa buhay na gusto mong tahakin. Ang sakin lang, hindi ba't mas masaya kapag ganun? At nga pala, nararamdaman ko na naman ang presensya ng mga antingerong bumubuntot sa atin noon. Kung mapapatay mo ang pinuno nila at malilipol mo ang mga kasamahan nito, manunumpa ko sa iyo ng buong katapatan. Lahat ng mga sikreto ko malalaman mo at hindi magtatagal, mas mataas sa anghel ang iyong magiging kalagayan. Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman itong si Leonor, sabay lahad ng kanyang nais. Ayon sa kanya, hindi na niya kailangan pang makipaglaban sa mga antingero sa kadahilan ng wala na siyang nakikitang dahilan para gawin niya pa ito. Dagdag pa niya na, hindi yun ang kanyang mga kaaway, kaya kung sakali mang susundin niya ang nais nitong mangyari, wala naman siya roong makukuha. Nabanggit din niya sa matanda na ang antingerong si Jess ay isang persona ng makapangyarihang antingero. Kung susubukan niyang kaharapin ito, hindi malabong mahirapan siya sa kanyang gagawin. Mariin din niyang inilahad na kung sakali mang magkaharap sila, hindi malabong maidadaan nila ito sa maayos na usapan. Alam niyang may paninindigan ang mga antingero kagaya niya at hindi ito gagawa ng dahilan para mapahamak at malagay sa alanganin ang grupo nila. Matapos naman niya itong mailahad, dahil sa kalapastangan ng sinabi ng matanda, hindi siya nagdalawang isip na patawan yon ng parusa. Magkakalahating oras niya rin yung tinusta sa espiritual na apoy na siyang naging sanhi upang umatungal yon ng napakalakas sa bilangguang kinaroroonan nito. Pagtila naman ng mga apoy, halos hindi niya makausap pa itong si Ermitanyong Rubio. Pansin niya rin ang mga nagbabagang balat nito, indikasyon na hindi biro ang pahirap nitong pinagdaanan. Gayunpaman, sa kabila ng nangyari rito, nanatili pa rin itong may ulirat. Nagaangil din yung tumititig sa kanya, habang pilit naman itong hinihila ang mga nagbabagang kadena. Maya-maya pa, dala na rin ng matinding galit na namumutawi sa kanyang isip. Naglikha siya ng mataas na tipak ng bato na agad namang bumalot sa katawan ng ermetanyo. Napakalaki at napakabigat nito, kaya nung maiselyo niya ito sa katawan ng matanda, wala na itong nagawa kundi ang tumigil sa pagkilos. Ramdam na ramdam kasi nito ang bigat ng bato na halos sa bawat paghinga niya, animoy nawawasak ang kanyang sistema. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang wala na silang mapag-uusapan, hindi na rin nag-alangang lumisan itong si Leonor. Sa isang iglap, nakabalik na siya sa kanyang katawan. Paghawi naman niya ng bintana, napansin naman niyang umaga na pala, kaya agad naman siyang lumabas para magluto ng makakain at makapagkape na. Pag-upo naman niya sa harapan ng bahay niya, tahimik naman niyang pinagmasdan ng pagputok ng bukang liwayway. Akala niya, isa na naman itong ordinaryong araw, pero bago pa man magliwanag ang kabuuan ng lugar, may nakita siyang isang grupo ng mga armado na naglalakad sa gilid ng bahay niya.
Inaasahan naman niyang hindi siya nito nakikita. Pero nang masipat niyang may hila-hila yung batang nakatali, di na niya naisip pang ipagsawalang bahala ang mga taong yon. Paghawak naman niya noon sa kanyang sundang, agad naman niyang hinawi ang sabulag ng kanyang tahanan na siyang naging sanhi upang mapansin ng mga ito ang kanyang kinatatayuan. Pagsilay naman ng mga armadong grupo sa kanya, bigla naman yung lumihis ng landas patungo sa kanyang tahanan. Hindi naman yun pinansin ni Leonor. Sa halip, minabuti niyang pakiramdaman ng mga ito upang malaman kung meron pa ba yung mga kasamang nakabuntot. Nang mapansin naman niyang wala, siya na mismo ang nagkusang maglakad papasalubong sa mga ito. Sa pagharap naman nila, una naman niyang napansin ay yung nanlilisik na muka nung lalaking nasa unahan ng hanay. Sa estado rin ng paningin nito, alam niyang wala yung magandang gagawin, pero kahit ganoon ang kanyang napansin, pinili niyang maging mahinahon. Walang sabi-sabi, agad naman niyang tinanong ang tungkol sa batang dala ng mga ito na siya namang mas lalo pang ikinagulat ng kanilang grupo. Nang mapuno na rin ang kanyang kausap, bigla naman yung nagkasa ng baril, sabay tanong sa kanya ng, Galit kami sa mga nangingialam. Kung gusto mong hindi ka madamay, manahimik ka na lang. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya maiwasang makaramdam ng pagkagalak, gawa ng matagal na niyang hindi nararanasan ang masindak. Maya-maya pa, dahil sa hindi niya pagsagot sa mga sinabi nito, napilitan nitong tutukan siya ng baril. Galit na galit ang taong yon na para bang konting pagkakamali lang, bubulagta na siya sa lupa. Nang mapansin naman yun ni Leonor, di naman siya nagpatinag, sa halip mas lalo pa niyang sinagad ang presensya nito. Ayon sa kanya, hindi siya natatakot sa mga ganoong uri ng tao dahil alam niyang mga duwag yun. Inilahad niya rin na ang paggamit ng baril sa sibilyang walang kalaban-laban ay gawain lamang ng mga taong bahag ang buntot. Panguudyok pa niya na kung may lakas ng loob ito, mas mainam na kalabitin na lamang nito ang gatilyo. Pagkarinig naman ng lalaki sa kanyang sinabi, mas lalo pa yung nilamon ng galit na siyang naging sanhi upang walang pagdadalawang isip nitong kalabitin ang gatilyo. Pagputok naman ito, laking gulat na lamang ng mga taong yon nang masipat nilang tumigil ang bala sa harapan ni Leonor bago yun bumagsak sa lupa. Dala naman ng pagkagulat ng mga nakakita, halos hindi naman yun makakilos sa kanilang kinaroroonan, pero yung lalaking nangahas na paputokan siya, ilang ulit pa yung ginawa. Hindi naglaon. Nang mapagtanto naman itong hindi tumalab sa kanya ang bala ng baril, doon pa lamang yun tumigil para magmakaawa. Subalit para kay Leonor at sa mga engkantadong nakasapi sa kanyang katawan, walang kapatawaran ng naging kapangasan ng taong yun. Maya-maya pa, pagsilay naman niyang nasisindak na ito, agad naman niya itong nilapitan, inagawang sandata, sabay tulak dito papaatras. Nang masaksihan naman yon ng mga kasama nito, nagtangka yung pagtulungan siya, ngunit pagsilay ng mga ito sa kanyang nakakasindak na mga mata, hindi nito maiwasang manahimik sa isang tabi. Dahil sa pangyayaring yon, malayang nalapitan ni Leonor ang pinuno nito, at nung hindi pa siya nakontento sa paninindak lang, agad naman niyang hinugot ang kanyang sundang, sabay taga sa kaliwang kamay nitong pilit humaharang sa kanyang paglapit. Pagkalas naman ng kamay nito, bigla naman yung binawi ng lalaki, dahilan para matisod yun sa kanyang kinatatayuan. Pagbagsak naman ito sa lupa, mangiyak-ngiyak naman yung nagmakaawa sa kanya na huwag niyang tatapusin ang buhay nito. Dagdag pa ng lalaki na iiwan na nila sa kanya ang bata basta mangako siyang huwag na yung sasaktan. Ngunit nang marinig naman ni Leonor ang sinabi ng taong yon, mariin niya itong pinaalalahanan
na wala ito sa kapangyarihan para gumawa ng ganoong kasunduan. Dagdag pa niya na maging ang mga kasama nito wala ring lusot sa kanya. Kung tutuusin, kayang-kaya niya na itong lipulin, pero hindi niya yun ginawa dahil sa katiting na awang ipinapakita niya sa mga ito. Nang marinig naman yon ng lalaki, mas lalo pa nitong pinag-igihan ang pagmamakaawa sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, hindi rin yun sapat para mapagbago ang kanyang pasya. Sa isip-isip noon ni Leonor, marami na siyang nakilalang ganoong uri ng tao, kaya alam na niya kung bukal sa puso ang mga sinasabi nito. Maya-maya pa, nang mailahad na sa kanya ng tinig ng punyal ang lahat ng masasama nitong gawa, agad naman niyang hinawakan ang ulo nito, sabay laslas ng leeg, gamit ang kanyang sundang. Sa 5 beses niyang paglaslas sa leeg ng taong yon, kahit isang patak ng dugo walang tumulo sa lupa. Lubos din itong ikinakatakot ng mga kasamahan nito, kaya sa halip na tumulong yon sa namamatay nilang kasama, nagdesisyon ng mga itong kumaripas ng takbo. Iniwan na rin nila ang kanilang mga gamit, kaya hindi na rin niya yon nilaanan ng oras para sundan. Ayon kasi kay Leonor, malakas ang sabulag sa lugar na yon, kaya malabong makalabas pa sila rito. Patuloy lang sila roong magpapaikot-ikot, hanggang sa kalaunay maisipan na rin nilang sumuko. Dagdag pa niya na, sa mga sandali ring mamatay ang mga taong yon, wala nang makakakita pa sa labi ng mga ito. Isa ito sa pinakamasaklap na kamatayan ng isang tao dahil sa kawalan nila ng kakayahan na makaranas man lang ng isang formal na libing para sa kanilang mga labing na iwan. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, agad naman niyang kinaladkad ang labi ng lalaki patungo sa isang malalim na hukay. Matapos nun, binalikan niya ang 2 bata nitong nadukot na naghihikaos na sa paggapang, makalayo lamang sa kanyang kinaroroonan. Paglapit niya sa mga ito, agad naman niya itong inabisuhan na wala yung dapat na ipag-alala. Hindi kasi siya ang tipo ng taong gumagawa ng masama sa bata, at ang tanging nais niya lang noong mga oras na yon ay mailigtas ang mga ito. Nang marinig naman ng 2 ang kanyang sinabi, doon pa lamang ito kumalma ng bahagya. Kahit papaano, nagkaroon na rin yun ng lakas ng loob na tumingin sa kanya habang tumutulo ang luha. Pagsilay naman ni Leonor sa inosente nitong muka, doon na niya inumpisahan na tanungin ng mga ito ukol sa kanilang mga pinagmulan. Upang mapanatag din ang kalooban ng mga batang yon, mariin niya itong inabisuhan na kahit anong mangyari, iuuwi niya yon sa mga pamilya nito. Pagkarinig naman ng 2 sa kanyang sinabi, mangiyak-ngiyak naman yung lumapit sa kanya habang nagpapasalamat. Makalipas pa ang ilang minuto, pagbaba naman ng tensyon sa lugar, doon niya nalaman kung saan nakatira ang mga ito. Base sa salaysay ng 2 bata, nakatira sila sa bayan ng Legazpi na halos ilang milya lang din ang layo mula sa lugar nila. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, di naman siya nagdalawang isip na ihatid ang mga ito. Pero dahil sa masyadong mainit na noong mga oras na yon, napilitan siyang abisuhan ng mga ito na manatili na muna sa kanyang pamamahay. Bukas na sila tutungo roon para naman kahit papaano panatag na ang kanilang sarili. Sa estado kasi ng 2 bata, ramdam na ramdam niya ang matinding takot na ikinukubli ng mga ito sa kanilang mga salita at aksyon. Pagkarinig naman ng mga ito sa kanyang suhestyon, hindi na rin yun tumutol pa. Pagtatapat kasi ng isa sa mga ito, magdadalawang araw na mula noong nadukot sila. Sanay na silang matulog kung saan-saan, kaya hindi na mahalaga ang pananatili nila doon ng isang gabi kung yon ang magiging daan upang makauwi sila sa kanilang mga pamilya.
Dahil sa sinabi nito, lubos naman yung ipinagpasalamat ni Leonor. Okay. Sorry medyo matagal tayong nawala kasi katakatakot na pag-aayos pa yung ginawa namin dito eh. Pero sunod-sunod na natin tong lapag hanggang sa matapos na para di na rin kayo mabitin pa. Pasensya na kayo ha. Maya-maya pahintay ako sa episode 11, palapag na rin yun. Yun lang. Salamat.